Hey, hey, hey. Hey guys, hey guys, hey guys. Meron din akong Hey guys, welcome back to my channel. Today I'll be doing a haul for you. Meron from Watsons, Sonny's Face, Colourpop Cosmetics. Meron pang paparating dito ng mga makeup from Watsons, pero hindi ko na siya mahintay. Next week pa kasi yon. So gawan ko na lang siya ng separate haul video. And pasensya na po na andito ako ngayon. Hindi ako makafilm dun sa taas best kasi alam niyo naman yung apartment namin, isang room lang. Tapos yung room na yon sa parents ni Dave. Kami ni Dave, sa sala kami natutulog. Bumili lang kami ng airbed para sa aming dalawa. Tapos yung sa room kasi para mas lumaki ng konti. Kasi maraming bags yung parents niya. Tinanggal ko yung mga ilaw doon. Kaya hindi ako makafilm. Kaya dito na lang ako sa baba nag-film ngayon. Before I proceed with the haul, gusto ko munang mag-thank you sa inyo sa lahat ng encouragement, prayers, and sa lahat na nag-comment doon sa last na video ko. Please know na nababasa ko talaga lahat ng comments nyo. I promise, nababasa ko lahat. Hindi ko lang talaga kayo ma-replyan like isa-isa agad-agad. Kasi nga, meron kaming bisita and medyo busy pa talaga mga best. Do not worry. Maybe magtatambay ako sa coffee shop kahit 5 oras pa yun, tapos replyan ko kayo lahat. Kasi gustong-gusto ko yung kinakausap kayo para ma-feel nyo din na nababasa ko talaga and I care for you guys too. Tinanggal ko na siya agad sa box kasi nag-leak siya. So this is the Lux Organics Deep Moisture and Youth Preserving Hydro Firming Mist and this is how it looks like. Gusto ko sanang ipabili kay mama yung pink din kasi I think yung pink para siya sa dry skin and you guys know I have dry skin. Pero sabi ni mama, ubos na daw. Ito na lang yung available sa Watsons dun sa lugar namin. And I cannot wait to use this one or try this one out kasi I've heard amazing things from you guys. Yung mga Watsons haul na pinapanood ko or yung sa mga YouTubers sa Philippines, favorite daw nila to. Let me know in the comment section below kung na-try nyo to and maganda ba. I wanna try it kasi na-curious ako. Tingnan muna natin yung sprayer niya. In fairness. Next naman mga best, itong from Pure Derm. It's called the Charcoal Makeup Remover Cleansing Towelette. So sa pangalan pa lang na charcoal, malamang black to. Black talaga kasi nakasabi dito pala 30 black wet towelettes. Na-try ko na yung... Ano nga yun? Wow, nag-loading yung utak ko, best. Argan oil. Na-try ko na yon. Okay naman siya. Pero ito lang yung pinabili ko kay mama kasi na-curious lang ako. Nagpabili din ako kay mama nito. This is called the Abone Spa Milk Salt Shower Formula. It says here, moisturizing spa salt, whitening yogurt, smooth and baby skin. Hindi naman ako nagpapaputi. Gusto ko lang ng smooth and baby skin. Let me know in the comment section below kung na-try nyo na to. Tapos nagiging smooth and baby skin ba yung skin nyo. Maraming nagsasabi na maganda daw to and na-curious naman ako. So gusto ko siyang i-try. Lahat ng mga natira dito sa Watsons haul ko, mga makeup na siya. And I'll start with this one. Ito yung super sikat na liquid foundation from Ever Belena kasi full coverage daw. Tapos sa halagang 195 pesos lang. O, diba? Bonggels! Meron din akong 2 blushes from Ever Belena. Yung iba guys ha, next week pa kasi darating dito. Tapos ibang haul na lang yon. Hindi na ako napabili kay mama ng mga Caroline, yung ibang mga makeup na nire-rave ng mga ibang YouTubers kasi yun yung parating next week. If you guys are familiar with AOA products and if na-try nyo na yung blushes nila, ganito sila kaliit. Pero yun, $1 lang. So, kung i-convert mo yun sa Philippine money, 50 or 55 pesos. Tapos ito, 150. Pero yun kasi parang iti-twist mo, tapos matatanggal siya. Ito naman, hindi. Pag ganyan siya. This is in the shade Willow. I-swatch ko na lang kaya. Ooh, very smooth and fair. Meron siyang sheen ng konti, so hindi matte si Willow. Magagamit na natin si charcoal kasi nagsuswatch na ako dito. Hindi ko naman plano mag-swatch, pero gusto kong i-swatch eh. May mabango siya. Swatch din natin si Rosewood. In fairness, ang soft ng blushes nila. Oh, parang ang ganda. Super buttery. Si Rosewood yung mauve color. Ito naman yung parang peachy na burnt orange but not super burnt. Ito naman guys yung Sweetheart Blushers from Shawil. In fairness yung packaging, Too Faced na Too Faced talaga. Pag morena ka mga best, stay away from this color. Kasi parang light peach talaga siya. Kahit sa akin, medyo gusto ko ng mas darker ng konti nito. Tapos, ito naman si number 3. Ay! Sana yung isa yung pinabili ko. Oh, eto. Medyo pare-pareho lang siya dito, oh. Yung sa Ever Belena na shade.
Ito, yung number 3. Pareho lang sila kay Everbelena na super smooth din. So, yung labanan sa mga blushers na to, kung alin dito yung mas long-lasting sa kanila. Kasi pare-pareho lang ng presyo eh. Tapos ito, mas madami yata yung laman niya eh. Ito, net weight, 6.5 grams. Tapos, ito naman kay Everbelena, 2 grams lang to. Last in the haul, itong unique eyebrow pencil. Waterproof and long-lasting daw to. 149 pesos din. Ayoko nang i-open yung eyebrows kasi para-pareho lang naman yung mukha ng eyebrow pencil. Meron pa palang isang natira mga best. Ito yung, wait lang, Pop Lip Tint number 03. Isa lang yung pinabili ko na shade. Gusto ko lang siyang i-try. So, ito talaga yung i-open ko kasi na-curious ako dito and gusto ko siyang i-try talaga. Bahala na si Batman. Ooh, nice! Ganito yung packaging. Swatch ko muna. This is number 03. Ooh, reddish orange. Pag maganon mo, parang sabon talaga. Pero it smells like watermelon. Sayang, sana watermelon din yung taste niya. Hindi watermelon. Tapos yung taste parang sabon. This is my Buxom lip gloss in Hot Toddy. Maglalagay lang ako dito para juicy yung lips natin. Ito naman mga products from Sonny's Face. Gusto ko muna mapasalamat sa sister-in-law ko kasi siya po yung nagbigay nito. So thank you so much sis ha. Kasi sabi niya malapit na daw yung birthday ko. So advance birthday gift na for me. Meron akong dalawang shades ng air blushes nila. This one is in the shade Disco. Ito naman si Peach. Ito si Peach nung pagdating talaga nito dito, as in sinwatch ko na agad kasi na-curious ako sa texture niya. So this is how it looks like. Ganito si Peach. And maganda naman yung feeling niya pag iswatch. Hindi ko lang siya na-try pa sa cheeks ko. Meron siyang mirror which is A+, kasi kung magta-travel ka, tapos dadalhin mo to, tapos gusto mong mag-retouch and wala kang salamin mahanap, meron na siyang salamin. Sobrang excited akong i-try sila. Ito naman si Disco, parang red na siya, but not too red. Parang feeling ko wearable pa rin to eh, paglagay na sa cheeks. Anyway, gawan ko naman to ng video soon eh. Gusto ko sanang gumawa ng best and worst, kaso hindi kompleto yung Sonny's Face ko eh, kasi wala ako nung, yung parang highlighter nila. Nagpabili din ako ng dalawang shade lang for lip dips. Gusto ko lang talagang ma-feel yung formula niya. This is in the shade So Good. And ito naman, si Posh. Ito si So Good. Kahit meron akong sipon ng konti, in fairness, naaamoy ko pa rin siya. And mabango siya. I like the scent so much. It's not overwhelming. Tamang-tama lang talaga. And ito naman yung isa, Posh. Yeah, Posh. Yung sa swatch niya, parang velvety yung feeling. Para siyang yung 3CE talaga. Meron akong 3CE doon. So, itatry ko sila. Tingnan natin kung dupe ba talaga to. Kasi alam niyo na, si 3CE medyo expensive. Ito yata yung sa nude collection eh. Pero hindi ko pinabili lahat. Kung alam ko lang sis, na birthday gift mo pala to sa akin, pinabili ko na lahat ng shade. Joke! Let me know in the comment section below kung pareho ba tayo. Mas gusto ko tong packaging na to, yung cream na color, compared dun sa transparent. I don't know, maybe it's just me. But I like this. It's more simple. It's more classy. Ay, ang ganda ni Birthday Best. So, si Birthday to. Walang best ha. Birthday lang siya. Next naman guys, si Casual. Pero, ba't ang peach dito? Tapos dito, brown. Medyo pare-pareho lang yung color nila. Parang meron lang tweaking ng konti sa undertone. Ito kasi merong pagka-mauve ng super konti. Ito naman peach lang talaga siya. So, depende yun sa skin tone nyo. I suggest, punta talaga kayo sa store and tingnan nyo kung anong babagay sa skin color nyo. Ito yung napapansin ko, wag nyo i-base yung color dito sa bullet niya kasi iba yung color talaga. Ito again, on repeat. Oh my God! Pareho lang sila lahat ng color! I understand naman kasi of course, it's a nude collection. So what do you expect? Ganun naman talaga. Pinky nude, brownie nude, peachy nude. Pero ito, parang pare-pareho lang talaga lahat. Ito mas mauve ng konti eh. Si On Repeat. Anyway, ito yung pinaka-last sa Sonny's Face and tinry ko na siya on my brows today pero nagpatong, pinatungan ko siya ng konting brown kasi medyo ashy to. Kasi nga, ash brown.
Ashy nga talaga, o diba? Hindi po kasalanan ng bumili nito kasi ako naman yung nag-request ng ash brown. Dapat kasi dalawa yung color kasi sa hair ko ngayon, medyo nahihirapan akong magtimpla ng brow color ko kasi pag ash, like ashy talaga, hindi naman ganun ka-ashy yung hair ko kasi nga nude beige to. So parang dapat mag-mix ako ng brown and ash. Yun lang from Sonny's Face. Thank you so much, Colourpop Cosmetics. As in, sobrang thank you from the bottom of my hypothalamus. Maraming salamat po sa pagpadala nito sa akin. Kasi pinadala nila, hindi na ako makasalita, gutom na kasi ako. Pinadala nila sa bahay namin sa probinsya. Itong velvet ends na to. Tapos hinatid pa siya ng sister ko doon sa bahay nila, Dave, sa city talaga. So pinadala nila lahat ng colors ng velvet ends nila. And lahat siguro ng reviews na nakikita ko sa YouTube, sobrang na-amaze sa quality ng velvet tints. Velvet tints? Ano yun? Velvet tints. Yon ng Colourpop Cosmetics. Kaya sobrang excited din talaga akong itry sila. And do not worry, I'm gonna give you swatches. Wag lang ngayon mga bes ha, kasi medyo madami-dami to. Yung swatches, yung sa lips ko talaga. Hey Mimi, the velvet tints are back and they're better. We hope you love the new and improved formula. Okay. Gets ko na. So, pareho lang siya ng formula. Pareho lang siya yung velvet tints before, yung, diba, naalala nyo, yung na-release ng Colourpop Cosmetics before, pero new and improved formula daw. O, diba? Magsaswatch tayo ng isa. This is in the shade Pre-Game. Super opaque. Nice. Ito na yung last na ipapakita ko sa inyo sa haul na to, and nagamit ko na to ilang beses. Hindi ko na mabilang ko ilang beses ko to nagamit. As in, madaming beses na talaga. Especially this one. Yung palette kasi 2 beses ko pa lang siya nagamit, and hindi ko nagamit pa lahat ng colors. But I can say that the quality is super duper nice. But I'll start with this one right here. It's a Colourpop Pretty Fresh Tinted Moisturizer. This one will only give you light coverage. Pwede siyang maging medium, pero light medium lang talaga. So if you're like me na madaming blemishes, kino-conceal ko pa talaga siya or hinihila ko yung concealer dito para matakpan siya ng konti kasi super light lang yung coverage niya. But I love this. I really love this. Sobrang fresh lang talaga. Kaya nga siya pretty fresh. Kasi fresh talaga siya. Mas maganda pa to sa tinted moisturizer ko from Mercier, and I'm not even joking. Mas maganda to. Mas nai-enjoy ko siya. And sa lahat na nagme-message sa akin kung maganda ba siya, yes. But yung con niya, hindi siya ganun ka long lasting. And hindi din ganun ka bongga yung coverage ha. Again, light, buildable to medium, pero super light medium lang. Ganon. Pero kung sanay kayo sa mga ganun na coverage, then I can highly recommend this. Pero sa weather natin sa Philippines, best, dapat i-consider nyo din yun. Kasi dito ngayon, fall na, and nakikita ko na yung fading sa mukha ko ng mga 5 hours, ganon. Pero kung mainit na weather, so baka mas matanggal siya or mahula siya agad. Like 4 hours siguro or maybe 3, pero kung naka-aircon kayo palagi, nasa office lang kayo, then for sure, mas matagal siyang mahula sa mukha nyo. This is my shade, Light W7. And ito yung perfect talaga na shade para sa akin. As you can tell, pareho lang yung color ng mukha ko and yung neck ko. Alam nyo naman guys, medyo mahirap talaga sa akin maghanap ng shade match sa mga foundation kasi nga yung skin tone ko sobrang weirdo. Like olive, tapos may pagka-yellow, kaya yung ibang foundation nag-gray. Tapos basta ang weird, ang hirap hanapan ng perfect match. Kaya yung mga nagko-comment sa akin na, ate pakilagay naman lahat ng foundation shade mo sa description box, hindi ko siya malagay-lagay kasi baka mali yung mabili nyo. Kasi nga yung mga shades din ng foundation ko, hindi talaga swak na swak sa skin ko. Super duper love the packaging too. Squeezy tube siya, nakaganyan siya, pero hindi mo siya isi-squeeze kasi meron siyang pump. Before I forget, the best way to apply this tinted moisturizer is with your fingers. As in, fingers lang yung ginagamit ko talaga kasi mas maganda siya tingnan. Or if you have a dense brush, yun, dense brush. Wag lang talaga sponge kasi mas nasi-shear out lalo ng sponge. And yeah, sponge pala to from Colourpop. Meron kasi silang na-release na sponge. 2 yung binili ko. Ito yung bago. Yung isa, nagamit ko na. And this is how it looks like. It feels really soft. Maganda din tong sponge na to. Pero hindi lang bagay itong sponge na to sa tinted moisturizer na to kasi yun, wala ka talagang coverage na makuha. But with my typical foundation, okay yung sponge na to. And it's not that expensive. And yung quality siguro pare-pareho lang dun sa Real Techniques, yung orange nila. But this one's softer. And ito naman yung Pretty Fresh na Prime and Set
kit. Pwede namang hindi set yung bilhin nyo kung curious kayo. Pero there's nothing special about these two, to be honest. Hindi talaga like, wow, life-changing. But maganda naman. Okay naman siya. This one is the hyaluronic acid pretty fresh na setting mist. And ganyan siya. This smells like coconuts. Mas maganda yung sprayer nito compared doon sa isang setting spray from Colourpop, yung orange, yung vitamin C yata yun. Maglalagay ako ng picture dito. Yan. Yung spray na yan, medyo malakas yung sprayer niya. Nakakatakot. Kaya sobrang layo ko sa face ko pag nag-spray ako nun. But this one, anong tawag niya? Mas kalmado yung sprayer niya. And ito naman, sa kabilang butas, meron tong Pretty Fresh Hydrating Hyaluronic Acid Primer. Maganda naman siya talaga, nakaka-add siya ng hydration sa skin, not too hydrating, kasi napansin ko, pag like for example, nagkakape-kape ako, nagkikilay ko, tapos nalagay ko na to, pag nag-set na siya, hindi na siya ganun ka-luminous tingnan. So para sa akin, hindi ako napawaw sa mga products na to. Like, it's nice to have these two in my collection, hindi naman sila pangit, nagagamit ko naman sila, pero hindi talaga like, wow, I need these two in my life. Ang super ganda lang talaga na ma-recommend ko sa inyo itong tinted moisturizer. Sobrang ganda. Better than the Laura Mercier one. And Laura Mercier is expensive compared to this one. Ito hindi ganun ka-expensive. Last but certainly not the least, itong palette ni Kathleen Lights. Ito yung collab niya with Colourpop Cosmetics. It's called the So Jaded Palette. And maraming salamat Coco kasi gift to ni Coco sa akin. When you open it, it looks like that. Wala lang siyang mirror pero ganyan yung colors niya. Nagamit ko na to 2 beses. And so far, yung mga nagamit ko na eyeshadows, okay naman. Wala akong naging problema sa pag-blend. And lahat naman ng mga eyeshadows talaga from Colourpop, maganda sila guys. As in, maganda talaga. And hindi sila ganun ka-expensive. Ganito pala yung lagayan niya. So, kung ano yung mukha dito, ganito din dito. Tapos yung mga shade name na sa likod. Ilapit ko para makita nyo talaga yung colors niya. This is my favorite transition shade. Yan, mustard na yellow. Swatch ko tong parang green. Yan siya. Super pigmented. Yan. Love it. Tapos ito. Yan. Alam nyo ba, gusto ko talaga sanang isali yung palette ni Tati kasi I got a text from USPS na darating daw today. Pero yun kasi mga ganun na packages guys, mga 4, 5 PM pa yun dumarating dito sa bahay. Kaya hindi ko na siya mahintay. Meron kaming lakad mamaya kasi imi-meet namin yung cousin ng papa ni Dave. So yun, isasali ko na lang yun sa haul next week. So anyway, thank you so much guys for watching this haul video. And please, wag kayong sumali. And please, wag niyong kalimutang sumali sa pag-giveaway natin kasi bongga yung giveaway mga best. Ito po yung mapapanalunan nyo, Kathleen Lights X Colourpop na So Jaded Palette. Tapos itong from Urban Decay Perversion, yung mascara nila. And then yung eyeliner, yung isang set talaga. And then yung Pixie na palette. And then meron siyang kasamang brushes. 2 po yung mananalo. Isa dun sa So Jaded Palette from Colourpop. And then isa din dun sa Urban Decay and Pixie. Good luck! And international siya. So kahit saang lupalop ka sa mundo, kung ikaw yung mananalo, ikaw yung mapili ng YouTube comment picker, then we'll send it to you. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye!